pasta, potato, and I add fresh cocoa, ibab. Ikaw mag-inom ka sa atin, di mo direksyon, di matukan yan. Ikaw sila ka nang mag-inom. Padala na ba ito, binimam be. Ayaw kalimit ito. Ha? Ayaw kalimit ito. Ito dahil? Modsyon na kaya. Ha? Ha? Ular. Ular? Ito ba dito? Curry powder. What highlights? Highlights ano day? Sayap man ko kini man di ay kasi. Hawiri sabi. Ito dapat ganun mo sayap man ko. Curry powder. It's fine. Yes, I add the cooked potato. Ayaw pa nga long. I can test. Instead of sauce, fish sauce.